dapat din wala, scare ka ako ni Nablos. Ako yung na-scare ya kay nanay. Pag-open ko sa gate, wala pa siya. Pagbalikin ko. Tuyo ang lula niya. May pagulat pa kami si Banyakas. Ako baliw kung paano ako maging lula. Si, ari ako na po. Na. Pinadaya ako ni Ashan Nakaon. Guys, handa na ako guys, director. Si Ash. Siyempre, second time na muli kita na ni Charles. Subong siya ang in charge nga magpa-lola sa akon. By the way, flex ko lang. Tita niya ako sa first time. How dare he? Joke lang. Kumusta ang makeup ni Charles? Kadlaw siya oh. So kung balis karon ko ng camera, makonvince ako nga mga pinaka-years nagtigulang. Wala. Depende, pila ka na. Paktanay ko pila. 20? 17? Yung tuwanay na niya sinusod. Na-foresee ko ng mga pila ka. Bala nyo, hindi ko pa nga baton nga tita na kung kung maging lola, pag ko hindi ko kaya. Pero well, ay, pero in fairness thank you very much, Charles. Ay, si Charles Daan, bali performer, mani siya sa stage, that's why kumpleto ang iya kasi galing, ano muna kaya ako performer, galing wala ko nag-learn sa makeup, hindi ko kabalo. But thank you very much, Charles. Kung may mga stage presentation, sila din kanila, pwede ba contact? Ay, Ash lang paagi. Siya akong manager. At ipunta ko kanina yung Facebook page ni Ash, kag ni Charles. Contact nyo lang sila. There you go. Your Lola is now ready. Bye! Sino na nga panahon, may nag-flex-flex mo yung mga old. Sino dapat mag-smile niya, you know. Smile is your best makeup. Hello everyone. I-update ta kamo. 6:30 na. Kag nag-prepare kami for the next na scene. Ara to nga kung ako nagahampang sang ML. Yung lola niyo, hindi ka ba lumaghampang? Diri lang kita ma-wait. Ako ni. Mas mama ko hindi niya paliti. Yan ni Lula. Bago niya mo nga akong ginatawag nga vlogger's bag. So here, I'm currently using my hand only. Arining ako nga wallet. Gulpilanta nag what's in my bag, no? Wallet. I got my tripod. Last time, I forgot to bring my tripod. So, in-hand ko lang. It's really hard. Especially pag may mga interviews. Pero mga muni nga gapong ko lang. Okay, tama ni siya. There's my tripod. I got my ID. There you go. ID ko as media person sa Dinagyang ni siya. So, see you by January. Definitely, ma-cover kita sa Dinagyang. I got this 2 years ago sa workshop sa Sini kasi Manwa. Thank you gid sa tanan yung mga naglantaw. Appreciate gid naman especially sa nagkadto sa screening sa ako nga film para na si Ma'am tanan. I got here ngamon nga mga notes. Ay, ari si Ash. Pipikita ko sila Ash, ari pa ako nga ID. Nga, ari pa na yung mo eh. Oo, tago. Diyan tago ko niya ako. Nga notebook. I got my notes here since there June 24. That's June 24. 2 years ago. Na ay sige be, yung mga classmates ko daw flex nyo be ng inyong mga notebook kung harap pa. Ah, diba? Hindi ka magpati. Classmate ko na siya. Nangarap pa kami ito daw. Feeling, ano man ko? Feeling high school man ko. Classmate ko mga high school. Then, I got here. Ako, ay, nakabakal na ako. Galigin kita niya na ni last time, diba? I bought some. Pero wala ko pa na siya actually nagamit. And I got my powder and yabi. And may
ko sang para sa ano ni siya sa microphone. Pero syempre kung malipaton kita, we don't use our microphone man. Got some, hindi ko kabalo ano tawag ni, lipstick and lip tint, lip gloss gali. I got my pen, and what else do I have here? I got my, ini siya, ang backup files ni siya sa akong nga laptop. I got my candy. I got my eyeliner here. There's my eyeliner. Hindi siya sa gamay. Pero yung favorite ko nga zipper. That's what you call, wait, I cannot. Ay, sorry. Not the money, but this one. Tada! I got my stickers. Para sa mga strangers, nga walang na-meet, wala niya. Tagan ko sa sticker para mag-subscribe sa ako niya channel. So, kung bago pala ka muna daw sa akong nga vlog, make sure nga nakasubscribe ka mo. Kung magkita na kita, pwede nyo gigkisok-ton because I have this sticker para at least may remembrance. Magkamo sa akin, you could stick it at the back of your phone. And there you go. So, sige, internalize kita anay liwat para sa aton nga next nga scenes. Bye! Dinner na sila. Ako dapat taksong pa ako makeup pero hindi lang kay ilang taon ta kung anong reaction sa ako na tinapos. So, you gotta better watch out. Wala siya na kulbaan. Wala ka na scare kay Bingbing? Ano mo yung tsura ni Bingbing, okay lang? Love mo man siya diyan. Yay! Thank you very much for joining me for today. And ali na kami sa ako na apprentice nga actor. Yay! Ano yung mga bilin sa ila? Subscribe kamo sa channel ko. Mag-comment below. Yay! Bye-bye! Yay! So there's the Lola. The real Lola and the super Lola, and there's the bata! I'm the superwoman! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby inspired!